Pananalisi ng 5 babae sa isang tindahan sa Agoo, La Union na kuhanan ng CCTV. Mga sospek, tukoy na ng pulisya. Naka-alerto Claire Lacanilaw. Sa CCTV footage na hawak ng Agoo Police Station at ipinakita sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, makikita ang pananalisi ng 5 babae sa isa pang babae sa isang tindahan sa Barangay San Nicolas Norte, Agoo, La Union. Ginitgit ng 5 babae ang biktima hanggang sa makuha ang pitaka sa kanyang bag. Lima po yung babae na suspects dito. Yung nasa harapan po is dinistract itong biktima. Habang dinidistract siya, yung nasa likod naman ay dinudukot yung pants niya. Pag nadidistract talaga, mawawala yung focus. Bibili lang sana siya ng gamit pang eskwela para sa anak nang mangyari ang insidente. Magbabayad na raw sana siya ng pinamili nang mapansin na wala na pala ang pera sa kanyang bag. Kinita umano ng biktima ang pera mula sa pagbebenta ng daing. Sana po may balik na po yung pera, madam, para may pambili ako ng mga gamit ng mga anak ko. Wala talaga akong pambili. Nung mga oras na yun, nung gabing umuwi ako, talagang hindi kami kumain, madam. Sa investigasyon ng pulisya, tukoy na ang 5 babae sa CCTV at inihahanda na ang kaukulang kaso laban sa kanila. Umiwas po sa matatao at ingatan po nila yung mga gamit nila. Kasi ang modus operandi ng mga to, ipitin nila. Kung iniipit na kayo, magtaka na po kayo. Hindi na po normal yan. Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.